Kagatin nyo lang siya. Siyempre ni Mami Mich. Good day everyone and welcome again sa Josie's Kitchen! Special po ang episode natin ngayong araw na ito dahil hindi naman Filipino dish ang ituturo. Naku, mamaya na siya ang magpapaliwanag kung ano. But before that, don't forget to click like and subscribe sa ating YouTube channel na Love Josie and Facebook, Twitter, and Instagram account na Love Josie. Okay, ready na ba kayo? Kasi si Mami Josie ready na, mga mommies, beshies, and daddies. Ito po ay napakagandang may bahay ng ating isang dakilang awardee na si Mr. Chris Mares. Nako, nito lang nakaraan ay nalaman namin na Master Chef pala siya. Kaya talaga naman kinulit siya ni Mami Josie para magpaturo ngayong araw na ito kay Chef Mich! Chef Mich, halina! Yehey! Chef Mich, kumusta po tayo? Ay, mabuti naman po, siguro. Bago ang lahat, maraming salamat at ikaw ay nagbigay sa atin ng isang masayang yes sa ating imbitasyon. It's my pleasure din po na na-invite niyo. Ayan. So, ready na ba kayo? Ano ang ituturo natin ngayong araw na ito sa ating mga mommies, beshies, and daddies? Yes po. Actually, ngayon gagawa po tayo ng basic sushi lang para at least madaling matutunan ng kahit sino sa bahay. Ready na ba kayo? Okay, so for our sushi rice, we have our prepared white rice cooked, and then also our sushi vinegar. So, i-mix lang natin yung sushi vinegar niya sa rice habang mainit siya. So, habang pinapalamig niyo siya, continuous lang po yung pag-mix niyo. Mapapansin niyo siya na kapag medyo sticky na yung rice niya, ibig sabihin, medyo malamig-lamig na yan at saka ready na siyang gamitin para sa sushi mo. So, ito na po yung ating sushi rice. Okay, so ngayon gagawin naman po natin kung paano i-wrap yung ating bamboo mat ng cling film para hindi po mag-stick yung rice niya habang nagro-roll tayo. Okay, so ngayon po, papakita ko muna sa inyo kung paano natin i-slice yung ating mga vegetables. So, itong cucumber, ganito lang po yung pag-slice. Okay, so ngayon naman, pakita ko sa inyo kung paano rin po i-slice yung ating Oshinko. So ngayon naman po papakita ko sa inyo kung paano po gumawa ng wasabi paste. Okay, so meron po tayong wasabi powder and then water po, cold water. Okay, so mag-start na po tayong gumawa ng ating maki. Okay, so you have to get your sushi nori. So kung mapapansin nyo, meron siyang shiny part and then meron yung magaspang siya na part ng sushi nori nyo. So what you have to do, kung ano yung shiny part, so yun yung nakadikit sa inyong bamboo mat. Okay, so parang yun yung nakababa. So ganito siya pagka pinlace nyo sa inyong bamboo mat. But for now, if you are going to make maki, so half lang yung gagamitin natin sushi nori. So, ganito dapat yung pag-place ninyo sa inyong sushi nori.
But first, bago kayo magkuha ng rice, make sure na maglagay kayo ng konting mayonnaise doon sa inyong palm or sa inyong gloves. So just grab your sushi rice mixture, approximately 80 grams. Okay? So 1 handful po. Grab nyo lang siya. Then place your rice dito po sa inyong sushi nori in the middle. Then yung rice po, spread nyo lang up, and then down. So make sure na hindi nyo po ipipress ng husto yung inyong kanin. Kasi pangit po siya kapag napipi yung rice. Okay? So, ganyan po siya. Then, mag-leave po kayo ng space doon sa taas, mga at least half an inch po. Okay? Sa maki. Ganyan. So, sa filling naman po, gagamit tayo ngayon ng cucumber slice. So, just place 1 cucumber slice in the middle. Kapag kulang siya, you just add little po. Mag-cut na lang kayo ng konti. I-place na dito sa kabilang side. Okay? So, pwede po tayong gumamit ng mix of roasted sesame seeds, black and white. Then, drizzle lang siya sa gitna. Then, sa pag-roll ng inyong sushi, make sure po na yung inyong 4 fingers or 3 fingers ay nakahawak doon sa filling. Okay, so pag-roll nyo siya ng isang ikot, make sure na naka-tighten na siya. Okay? Para pagka ni-roll nyo siya continuously, tight yung inyong maki. Then, iangat lang po yung inyong bamboo mat, then roll 1 more time. Then, it's up to you kung gusto nyo ng round or square yung inyong maki. So, just continuous rolling po. Okay? For now, ganito yung ating maki. Then, kung may mga excess rice or fillings na lumabas, pwede nyo siyang ipasok ulit sa loob. Then, use your bamboo mat para maghingay. Okay? So, you will just press yung both ends po ng inyong maki. Then, i-shape nyo lang ulit siya using your bamboo mat. And this is our cucumber maki. Okay, so ngayon naman po ay gagawa tayo ng tinatawag nilang inside-out roll. So for this sushi naman, kailangan natin ng isang buong sushi nori sheet. Okay? So ito medyo marami-rami yung rice niya, of course. So approximately mga 180 grams. Okay. Then after that, you will put your masago. Cake din ang roll. So actually, kahit ano naman ang ilagay mo, pwede. Pwedeng sesame seeds. White and black sesame seeds. But for now, sa California roll kasi, ang ginagamit is orange. And then, i-flip nyo ngayon yung inyong sushi roll.
Okay. So, next naman is, papakita ko po sa inyo kung paano naman gumawa ng nigiri. Okay, nigiri is, ano po siya, blocks of rice na meron po siyang different toppings on top. Okay? So, for now, gagawa po tayo ng crab stick nigiri. Okay, so yung sushi nori niyo po is i-cut niyo lang siya para maging nori band. Gawa po tayo ng rice, mga around 15 to 18 grams each. Okay? So, ganito po ang paggawa ng nigiri. So, i-shape nyo lang po siya na into oval. Yung nigiri or any kinds of toppings that you want, pwedeng salmon slices or tuna, pwede rin yung avocado. So, it depends kung ano po yung preferred nyo. And then, lagyan nyo po siya ng nori band. Para yun yung mag-hold dun sa inyong rice and crab stick. Okay, so now, ito na roll na po natin yung ating mga sushi rolls. So, pakita ko sa inyo how to slice. Okay? So, kunin nyo siya from your plate. So, ibig sabihin, matagal siyang nakalagay doon sa inyong plate. So, minsan nade-deform siya. So, you have to get again your bamboo mat para i-shape nyo siya ulit. I-reshape nyo siya. Okay? So, ito yung ating maki. So, kung mapapansin nyo, meron po tayo ditong bowl of water. Bakit po? Kasi, pagka nag-slice tayo, yung pong inyong knife, pwede nyo po siyang i-dip dito sa tubig at make sure mag-run through yung water doon sa inyong knife hanggang sa baba. Bakit po? Kasi nagsistick po yung rice doon sa knife. So, make sure po na basa po yung inyong knife pag kayo nag-slice. Okay, so, una po, slice nyo muna siya into 2. Okay. Then, pantayin nyo siya. So, it's up to you kung ilang slices yung gusto nyo. Itong maki na to, you can make 6 slices to 8 slices. So, it's up to you kung ano yung gusto ninyo. Okay, so for now, I think better gawin natin siyang 6 slices. Okay? Huwag nyo pong i-press yung inyong sushi at huwag nyo pong lagariin yung inyong sushi. Okay? So, hayaan nyo po yung talim po ng inyong knife ang mag-iwa doon sa inyong sushi rolls. Para hindi po siya ma-deform. So, next naman is yung ating hand roll. So, hindi tayo gagamit ngayon ng bamboo. Okay? So, yung rice nyo, place nyo lang siya dito sa loob ng inyong nori. And then, you can use also avocado, cucumber, or mango. Okay guys, ready na po yung ating mga ginawang sushi maki, sushi rolls, nigiris, and hand rolls. So I hope meron po kayong natutunan kahit koonti doon po sa aking shinare sa inyo. And of course, Mami Josie, ready na po ang ating mga sushi. Si Mami Josie ay kanina pa po girl abang sa isang tabi. Nako, sa dami ng mga hindi konti ang natutunan natin ngayon, kundi madami tayong natutunan kay Chef Mich ngayong araw na ito. Thank you so much for sharing your knowledge. At hindi po siya naging madamot sa kanyang kaalaman, kaya check na check ang goal ng Josie's Kitchen ngayong araw. Ngayon, ready na ba kayo mga mommies, beshies, and daddies? Kasi ako ready nang kumain. Tingnan natin. Okay. So, dito tayo sa California. Yes, California rolls. Okay. Man natin. Crab stick and cucumber. Okay, Masago. crab stick and cucumber. Sausaw lang natin ang konti. Naku, hindi ako mahilig sa maanghang. Chimichurri ba yung green? Joke lang. Ang sarap. Pero alam nyo, mayroon ang challenge dito na gustong-gusto kong tikman eh. Kasi parang ngayon ko lang siya na-experience. Eto, Mami. Yes, yan po yung tinatawag nating hand roll.
hand roll. Yes po. Para kasi siyang ice cream. Ice cream, yes. So, ang pagkain nito ay ganyan lang din. Yes po. Tapos, kagatin nyo lang siya. Di ba ng pangat sa camera? Ang sarap! Sarap po. Masarap siya talaga. Again, ladies and gentlemen, maraming salamat po sa pagsama sa aming episode ngayong araw na ito. At sana, pag nakagawa kayo ng sarili niyong mga sushi roll sa bahay niyo, ilagay niyo po yung picture, mag-comment lang, at papasalamat po natin si Chef Mich sa kanyang pagbigay ng kaalaman sa atin ngayong araw na ito. Again, don't forget to click like and subscribe sa ating YouTube channel na Love Josie. Maraming salamat, Mami Mich. Halika dito, nako. Thank you rin Alam po, niyo, Miss mahihain talaga to. Ay, opo, Pero first Diyos time. ko, first time! Nagbigay siya ng kanyang oras. Siyempre pa, ang kanyang pagro-roll kanina ng Maki, may pagmamahal po yun. Para po sa inyong lahat. So, aabangan po namin ang inyong mga version. Sabi nga ni Mami kanina, Mami Mich, maging creative tayo sa ating mga kusina. Yung basic itinuro na niya. Kung ano yung gusto niyo sa mga panlasa ninyo, kayang-kaya niyo na ngayon gawin. Again, maraming salamat po sa pagsama sa Josie's Kitchen. This is Mami Mich. Abangan niyo siya, pipilitin ko ulit siya. Bye! Thank you.